Okay mga katupa, JR here, the Shifting Gear, and welcome to my channel. Narito po tayo ngayon mga katupa sa Goshen po sa may Bamban Tarlac, at tutunghayan po natin ang mga lugar dito. At makikita natin sa bungad pa lang po mga katupa, mafe-feel nyo po yung parang nasa ibang bansa po tayo mga katupa. Parang nasa part ng Greece or Rome po tayo. Kaya tara po mga katupa, samahan nyo po kami at pasyalan po natin ang lugar na to. Hindi po namin dala ngayon si Tarsier muli mga katupa, dahil kagaya ng dati, biglaan na naman po ang lakad na ito, at gamit po na naman natin si Percy, yung ating pick up. Kaya tara po mga katupa, samahan nyo po ako muli.
At ayan nga po mga katupa, sobrang nag-enjoy po kami sa lugar na to. Di po natin nakalain na mayroong ganitong place po pala dito sa Tarlac na feeling mo nasa ibang bansa ka na po. At di mo na rin po kailangan ng tourist visa at passport mga katupa. Dahil meron na po tayong ganitong lugar dito po sa Pilipinas mga katupa. At ayun nga po mga katupa, maraming salamat pong muli sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa ating channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like and share po sa ating channel. At sa mga nakapag-subscribe na po, maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po mga katupa. Maraming salamat po. Keep safe. Pray first before you ride, and God bless everyone. Paalam!